i-share ko lang sa inyo kung ano yung ginagawa namin during may mga brake noise. Kahit na okay yung rotor, okay yung brake pads, kasi hindi talaga maiwasan yan, may mga brake noise talaga mangyayari, lalo na kung ano, rainy season. Naglalagay kami, nag-apply kami nitong product na to. Ayan, stop squel BG, so part number 860M. So ito yung nilalagay namin dito sa ano, sa brake pads na yan. So tatanggalin lang natin tong ano, mga brake pads, apat pati sa likod. Pero before kayo mag-apply, check nyo muna yung rotor kung okay ba yung kan. Ito okay lang kain ito, wala naman tong ano, wala siyang deform dito sa contact. So check natin yan lahat. Check natin okay yung contact niya. Pero may noise daw na ano, during braking. So itong caliper natin, fixed caliper tawag nito. So check din natin kabilang side. So okay yung contact sa ano, rotor. So hindi na kailangan i-reface. Pero kung may mga malalim tapos magaspang, so kailangan natin i-ano talaga yon, refacing itong rotor. Pero sa ganitong senaryo, okay yung contact, so walang problema siya. Kabilang side natanggal ko na rin. So okay rin yung contact dito rin sa ano, sa rotor niya. So walang problema. So ang gawin natin, maglinis lang tayo sa ano, brake pads. Lilihain natin to na pantay. Ito, tapos i-apply natin to. So i-share ko sa inyo kung paano to siya gamitin para ma-minimize yung ano, yung noise or ma-eliminate yung noise niya sa brake. Ito kahit anong sasakyan mga lods, pwede ito i-apply. Sa ano, sa mga brake noise issue, marami tayong ano, dapat titingnan. Lalo na yung mga ano, hindi original na mga brake pads, magno-noise talaga 'yon. So, ang gawin nyo lang, kailangan flat yung surface na tatamaan. So, lihan nyo lang siya, ganun, para balance. Kailangan naka-face mask kayo at saka naka-gloves. Ayan o. So kita nyo yung ano, kain. Pantay lang natin. So ayan. So kailangan pantay siya. Ingat lang sa ano nito sa ano, sa brake pads. So ganyan lang, kailangan pantay yung kain dito. So ayan, okay na siya. Sa isang side na naman. Parang pitos eh. So lilihan pa natin hanggang magpantay yung ano niya, kain. So ayan, meron nga eh. May konti nga. Okay, mura lang naman yan. 20 yan. Maganda to kasi kung kain ta. Ilan ba binili mo? Dalawa. Yung isa ibang China talaga, yung isa eh. Talagang China? So pagkatapos nyo ano, tapos maliha tong ano, kung may brake cleaner kayo, spray nyo ng brake cleaner. Ayan, spray na natin ng brake cleaner lang.
Tapos hayaan lang natin matuyo. Madali naman matuyo itong ano, brake cleaner. Huwag nyo na sprayan ng hangin ha. Hayaan nyo lang matuyo to. Ayan, tuyo na siya oh. Bilis lang to. So pagkatapos nyan, saka tayo mag-apply nito. Ito product natin. Ayan, stop squeal BG na brand. Part number 860M. Ayan. So i-shake nyo lang kung ano, shake before ano gamitin. Ang gawin nito, ganon nyo lang sa ano sa brake pads. Huwag nyo nang ipahid ah. Hindi to allowed ipahid. Hanggang sa ma-occupy niya yung area. Ayan, ganyan lang. Kabilang side. At tapos hayaan nyo siya matuyo. Mga may direction naman siya sa likod, 10 to 15 minutes. Huwag kayo gagamit ng basahan para pampunas dito ha. So hayaan nyo yung ano, yung product na mag-absorb sa brake pads natin. Ayan. So nandito na siya. Ayan. So yan na yung ano niya. So yan na yung ano niya, after natin ma-applyan. So hintay lang tayo ng ano, ng 10 to 15 minutes bago natin ikabit to. So remember lang mga lods ha, pag mag-test drive kayo nito, dandahan lang muna. Obserbahan nyo yung ano, brake system nyo, yung performance muna. Huwag nyo muna biglain. So ayan lang, same procedure sa ano, yung natitirang mga brake pads natin.